ito na nga mga mami, maglalagay na po tayo ng tubig para sa paligo ni baby. At syempre, lagyan po natin yan ng mainit na tubig para hindi siya lamigin. Okay. At heto na si baby, nakaupo na sa palanggana. Kung nakikita niyo, hindi siya umiiyak dahil normal lang ang temperature ng kanyang tubig. Hindi siya malamig at hindi rin siya sobrang mainit. Nandito ang kanyang shampoo at ang brush ng kanyang bubog. Hi baby! At hubaran na natin si baby para matapos na tayo sa ekstenang ito dahil nahihirapan na talaga akong magsalita. Lagyan na natin ng shampoo. Hindi naman malakas. I-brush na natin ang buhok ni baby ng dahan-dahan lang para hindi siya masaktan at umiyak. Tara na baby, tayo na tayo. Sa likod naman. Dito ka be sa likod. Para naman makita nila ang likod ni baby. Oh, nakikita nila. Tigasin talaga si Ayham. Ito na, tapos na tayo. Balutin na natin para makapasok na tayo dahil nilalamig na talaga siya. Kawawa naman. Tara na, let's go. Pasok. At nandito na tayo sa loob para ma-prepare na natin ang mga bihisin ni baby. Hala. Ay, nagsi-Superman na naman. Superman ba yan o Darna? Darna. Nilagyan na tayo ng powder. Bilis! At syempre, palagi natin i-check ang temperature ni baby. Ipitin mo. Ito na ang result ng kanyang temperature. Normal lang, 35.8.
na yan. Dahil inaantok na talaga ang bata. Kawawa naman. Light. At heto na, tapos na din. Sapatos muna tayo, be. Hele. Wow.